Hello mga kabayan! This is Lutong Filipinay and welcome to my channel. Today, ipapakita ko po sa inyo kung paano natin pwedeng i-upgrade ang simple and ordinary Lucky Me Pancit Canton into this super bonggang yayamanin a la restaurant version of Lucky Me Pancit Canton 2.0 crispy fried noodles. So stay tuned mga ka-food trip dahil masarap to as in. First thing to do is ipe-prep po natin ang ating meat. For this recipe, gumamit po ako ng pork shoulder part around 150 grams. Lalagyan lamang po natin ito ng black pepper powder and around 2 tablespoons of soy sauce. Imimix lamang po natin ito, then isi-set aside to marinate while preparing our vegetables. Then, kakailanganin din po natin ng bawang, sibuyas, and konting hipon. Then para naman po sa ating gulay, konting broccoli, carrots, and cabbage. And of course, ang ating i-make over sa araw na ito, 2 packs of Lucky Me Pancit Canton. And kakailanganin din po natin ng oil, pepper powder, and soy sauce. First thing to cook po ay ang ating noodles. Lutuin lamang po natin ito for around 4 minutes. Ay, sorry, mamaya pa po natin ito gagamiting mga seasonings. Once maluto na po ang ating noodles, i-drain lamang po natin ito. Then sa isang frying pan, maglalagay po tayo ng oil, just enough to fry our noodles. Ipiprito lamang po natin ang ating boiled noodles until mag-crispy po ito. Then, isi-set aside lamang po natin ito and ipiprito pa po natin ang second serving of our noodles. So, ganito po ang magiging itsura niya guys. And ang texture niya is crispy noodles talaga. Then, sa isang pan, maglalagay lamang po tayo ng oil para maiprito po natin ang ating marinated meat. Ipa-fry lamang po natin ito until mag-brown. This time, igigisa din po natin ang ating bawang at sibuyas until ito po ay bumango.
Please make sure po na magtira po tayo ng konting bawang at sibuyas for our sauce mamaya. Pwede na din po nating isama ang ating hipon. Ating mga gulay, starting with carrots, then broccoli and cabbage. Mabilis lamang po natin itong lulutuin, parang pagugulungin lamang po natin ito sa oil. This time, ilalagay na rin po natin ang seasonings natin from Pancit Canton packaging. Once na mix na po natin ito, pwede na po natin i-turn off ang ating apoy para hindi po ma-overcook ang ating mga gulay. Sarap, diba? Then, for our sauce, gagamit po tayo ng 3 cups of water. And 2½ tablespoon of cornstarch. Gumamit din po ako dito ng ½ tablespoon of pork powder or pork cubes kung ano po ang meron kayo. Pepper powder to taste. And around 3 tablespoon of soy sauce. Hahaluin lamang po natin siya hanggang sa ma-dissolve po ang ating mga cornstarch. Then, same pan po na ginamit natin kanina, igigisa na po natin ang natirang bawang at sibuyas hanggang ito po ay bumango. Next is ilalagay na po natin ang ating sauce mixture. And haluin lamang po natin ito until lumapot. This time, maaari na po natin hinaan ang ating apoy. Ganitong consistency po ang kailangan natin. Then, ipapatong na po natin ang ating mga ginisang gulay. And pwede na po natin i-off ang ating apoy dahil ready na po ito. Tip lamang po mga kabayan, hindi na po natin kailangang haluin ito. Sasandukin lamang po natin ito as it is. Then, itatap lamang po natin ang ating meat and veggies sa ating fried noodles. And voila! Ready to serve while it's hot. Enjoy! Kung nagustuhan niyo po ang aking recipe, please don't forget to subscribe to my channel
Thank you and always keep safe mga kabayan. Thanks for watching.